Unang alay, unang tuwa, unang mithiin, unang alay. Magandang araw! Habang papalapit ang mga araw ng paghahanda at pag-uwi, alalahanin natin ang mga Pilipinong nasa ibayong dagat at karagatan na muling sasalubong sa Pasko na malayo sa kanilang pamilya. Hingin natin at isamo sa Panginoon na sa gitna ng paglalakbay at paghihintay, madama nila ang pag-asa at init ng diwang Pasko, ang diwa ng pag-ibig, pagtitiyaga at pangakong may liwanag kahit sa malayo. Dinggin nawa ng ating Panginoon ang ating panalangin. Amen. Unang alay.